Siguro narinig nyo na rin ang kwento ni Lamang. Ngayon, bibigyan namin ng kwela at saya ang inyong panonood gamit ang mga puppet na aking nilikha. Handa na kayo mga bata at inyo nang tunghayan ang aming hinanda. Ay, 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 ugayam, galayaman, ugayam, galayaman. Hanakan nandat dato. Biyag ni Lamang, isang epiko ng mga Ilocano. Sa lambak ng nalbuwan, sa baybay ng ilog na Gilian sa La Union, ay may mag-asawang kilala sa pangalang Don Juan at Namongon. Nang malapit ng magsilang ng sanggol si Namongon, nilusob ng tribo ng Igorot ang nayon at pinatay ang maraming tauhan ni Don Juan. Sa laki ng galit, nilusob naman ni Don Juan ang mga Igorot upang ipaghiganti ang mga tauhan niya. Ang naging balita, siya ay pinugutan ng ulo ng mga Igorot. Isinilang ni Namongon ang kanyang anak. Ang sanggol ay nagsalita agad at siya na ang pumili ng pangalang Lamang. At siya na rin ang pumili ng kanyang magiging ninong at nina. Nasaan ang aking ama? Nasa kabundukan siya, anak, upang ayusin ang di pagkakaunawaan sa isang grupo ng Igorot doon. Nalungkot si Lamang. Nang malaman ni Lamang ang masakit na nangyari sa kanyang ama, sumumpa siyang ipaghihiganti niya ito. Ang kanyang pagbalik, ina? Hindi ko alam, anak. Ni hindi ko man lamang alam kung sa gulang na 9 na buwan pa lamang ay malakas, matipuno at malaking lalaki na siya. Ayaw man siyang payagan ng kanyang ina upang hanapin ang bangkay ng kanyang ama, ay nagpilit pa rin si Lamang na makaalis. Kasama niya sa pagtungo sa lupain ng mga Igorot ang isang mahiwagang tandang, ang tangabaran at mahiwagang aso. Baon niya rin ang kanyang talisman mula sa punong saging. Sa tulong ng kanyang talisman ay madali niyang nalakbay ang mga kabundukan at kaparangan. Sa laki ng pagod ni Lamang, siya ay nakatulog. Napanganap niya ang mga Igorot na pumatay sa kanyang ama na nagsisipagsayaw at nililigiran ang pugot na ulo ng kanyang ama. Nagpatuloy si Lamang sa paglalakbay at narating ang pook ng mga Igorot. Nakita niya ang ulo ni Don Juan na nasa sarukang, isang haliging kawayan. Hinamon ni Lamang ang mga Igorot. Pinauwi ng mga Igorot si Lamang upang huwag siyang matulad sa ginawa nila kay Don Juan. Sumigaw ng ubod lakas si Lamang at nayanig ang mga kabundukan. Ang tinig niyang naghamon ay narinig ng marami. Kaya dumating ang maraming Igorot at pinaulanan si Lamang ng kanilang mga sibat. Ngunit hindi man lamang nasugatan si Lamang. Nang maubusan ng sibat ang mga Igorot, si Lamang naman ang kumilos. Hinugot niya ang mahaba niyang itak at para lamang siyang tumatabas ng puno ng saging habang pinagpapakatay niya ang mga kalaban. Umuwi si Lamang sa nalbuan. Naligo siya sa ilog Amburayan sa tulong ng mga dalaga ng Talibo. Dahil sa dungis na nanggaling kay Lamang, namatay ang mga isda sa ilog at nagsiahon ang mga igat at alimasag sa pampang. Matapos mamahinga ay gumanyak na si Lamang patungo sa Kalanutan upang manligaw sa isang dilag na nagngangalang Ines Canoyan. Kasama ni Lamang ang kanyang mahiwagang tandang at mahiwagang aso. tusan kita, aking mahiwagang aso, na tumahol din ngayon din upang maibalik ang sa dati ang bahay ni Ines Canoyan. King Panginoon na si Lamang ay iniibig ka at gusto kanyang pakasalan. Pakakasalan kita kung matutungbasan mo ang aming kayamanan. Ako kaagad kila Ines upang ibigay itong aking kayamanang bigay kaya na ibibigay ko kay Ines Canoyan.
At dahil doon, napansin silang ipinagtapat ng tandang at aso ang kanilang layunin. Nais pakasalan ni Lamang si Ines. Hindi naman tumutol ang mga magulang ni Ines kung magbibigay si Lamang ng panhik o Oo, bigay kaya pakakasalan na kapantay ng kita, kayamanan ni Ines. Lamang. Nagpadala si Lamang ng 2 barkong puno ng ginto at nasiyahan ang mga magulang ni Ines. Si Ines at si Lamang ay ikinasal sa marangya at maringal na simbahan. Pagkatapos ng kasalan, bilang pagtupad sa kaugalian ng mga tao sa kalanutian, May masama kailangang akong pangitain. manghuli si Ako'y Lamang ng makakain mga ng isdang isang rami. berkahan sa paghuli ko ng Nakita ni harang. Lamang na may mangyayari sa kanya, na siya daw ay makakain ng pating na berkahan. Ipinagbilin ni Lamang ang dapat gawin sakaling mangyari ito. Dangerous. Si Lamang ay sumisid na sa dagat. O yun. Nakain siya ng berkahan. O yun. Sinunod ni Ines ang bilin ni Lamang. Ipinasisid niya ang mga buto ni Lamang at tinipon ito at tinakpan ng saya ni Ines. Inikot-ikutan ng mahiwagang tandang at mahiwagang aso. Tumilaok ang tandang at tumahol ang aso. Walang ano-ano'y kumilos ang mga butong may takip na sayang. Nagbangon si Lamang na parang bagong gising sa mahimbing na pagkakatulog. Nagyakap si Lamang at si Ines. Kanilang niyakap din ang aso at tandang. At namuhay silang maligaya sa mahabang panahon.